DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras alas 7:39. Ang oras po atud sa Indukan Pansipani Trading Corporation, Jordan Rentals Authority. Magapod lang po kay punong barangay amin Sudal sa 0910-630-8420. Siring man hatod sa Indukan Clinic ni Dr. Rode Ante. Piparan po sa Indogabos na ang sa iyang clinic bukas asinyaon siya oro aldaw. An oras hatod sa Indukan. Climex Forte. Climex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Ini po ang hapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Hindi po sa DCGB. Ngunyan po nga daw, mga tugang ni Miyerkules Santo. Dahil pong personalan, kita po maghapot lang. Kaso hapon, nagkataon na nakadangog ako mga tugang sa Facebook Live kang hearing kan House of Representatives. Kadakol na mga bisita duman. Mga tugang na pinag-irimbitaran. DOH Secretary, Food and Drug Administration Domingo, Contact Tracing Czar Magalong, Vaccine Czar Galvez, iba-iba pang mga ahensya de gobyerno, mga medical directors, nin mga hospital sa Manila, kadakol na problema mga tugang kanagruluwas. Lalo na, kanagtaram na si Contact Tracing Czar Magalong na nagluya da tabi sa contact tracing na pinagigibongon yan kan sa tuyang mga local government units. So stay safe up, dahil man daan nagagamit, mga tugang na dapat ko tang ma-donate ko ta sa DOH sa pagkahaluyan na i-donate po sa DILG. So dahil nagkasarabutan na mga rason. Na nagtaraman mga tugang si Dr. Vergere, may mga rason siyang sinabi kung nagdakol ang kaso kan COVID-19 sa Manila. May mga rason, dahil lang po mga tugang sa nagkapira daw ng mga bagay-bagay na sa indang pinag-aadalan sa ngunyan. Halawig sa uroron, mga tugang hanggang sa uminabot sa punto na puro na sana problema sa pinag-ururonan niya on dyan susup ay mga tugang sa mga ospital. Tapos sa mga medical directors, nairakon ako kang pinataramta. Imagine ang ospital, parano na pati sa pasilyo may pasyente. Pati mga tugang sa mga agi-agihan sa mga entrada, may pasyente po dahilan sa COVID-19. Supay ang kaso kan COVID sa mga ospital sa Manila. Sa likod kang vaccination na pinagigibo sa ngunyan. Di ba? Ngunyan, ano ang pinag-ururunan na iba pa, apera kang problema? So mga congressmen, mga tugang na nadangog ko kasahapon na nagtaram, majority kan mga iyan, pabor mga tugang na maggibok ibang alternatibo. Bako lang mga tugang ang vaccine ang dapat natabang ki-atensyon, kundi tawan ki-atensyon ang mga alternatibo na pwedeng makatabang kontra sa COVID-19. Saro dyan mga tugang, so pinag-irestoryanta kasapon na ivermectin. Na nasabon ni Congressman Mike Defensor, sub FDA, kasabay sa DOH.
medyo, believe man ako kay kay Yusek Domingo, ta very professional man. Dahil lang siya nag-react mga tugang, kang sinasabi ni Michael. Tas si Mike Defensor palan, saro sa nag-inom kang ivermectin, naulian nga niya ako. Ang paniniwala niya, saro mga tugang na nakatabang, databi, so ivermectin sa iya. Iyan mga tugang ang pag-irestoryahan ta. Di ba? Okay. Nasa kabilang linya, mga kaibigan, si Attorney Ronnie Reyes, ang legal counsel ng Doctors for Life. Hinga natin siya ng analysis tungkol sa napag-usapan kahapon. Bro, magandang umaga po, Attorney. Ay, good morning, Henry. At salamat naman at nagkasama ulit tayo ngayong umaga. Oo nga, oo. Excited ako kasi pinanood ko kagabi hanggang matapos yung hearing sa Kongreso. Ang haba na napag-usapan, Attorney, di ba? Ang tawag doon, Henry, marathon hearing. Marathon hearing, Mukhang pagod na yung iba na mga resource person. Okay. Sa point po ninyo, Attorney Reyes, bilang legal counsel po ng Doctors for Life, ano po ang analysis nyo sa napag-usapan kahapon? Ano po ang tingin ninyo sa resulta ng usapan kahapon? Alam mo, Henry, unang-una, natuwa ako. Mm-hmm. Natuwa ako dahil sa yung hearing na yon, unang-una, alam ko dyan, yung House, naka-recess. Oo nga. Mm-hmm. Pero kahit na naka-recess sila, dahil nga may nanawagan na ibang kongresista, kasama nga si Speaker, Yeah. kahit naka-recess sila, nagkaroon ng, actually, parang special hearing yun ng Committee on Health. I must congratulate the chairwoman, yung congresswoman, ng ilang oras na siya ang namuno dun sa hearing. You know, at one point, ang sabi nung congresswoman, there were 17 congressmen waiting to interpellate Yes. the panel, the resource, yung Secretary of Health. Yes. Alam mo, ang dami nating natutuhan dun sa hearing kahapon. Mm-hmm. At ilan doon sa mga lumabas doon sa hearing na yon, medyo na-spotlight yung Department of Health Yes. at saka yung FDA Mm-hmm. na doon sa pangkasalukuyang response ng respondent ng gobyerno doon sa pandemya. Mm-hmm. Kaninang umaga, bago tayo magkaroon ng programa, alam mo, ugali ko yung nagbabasa ako pagkagising pa lang, nagbabasa na ako ng news. Yes. No? Yes. Oo. Nakakalungkot dahil sa nung nabasa ko na halimbawa, tayo pa rin sa buong Southeast Asia ang pinakamaraming kaso. Mm-hmm. No? Mm-hmm. Kahit na tayo ang pinakamahigpit na lockdown. Yung nabasa kong report kanina galing sa World Bank na sinasabi na mukhang hindi tumatalab yung lockdown sa atin. Kasi kahit na naka-lockdown tayo, tayo pinakamataas ang kaso sa buong Asia. Yes. No? Yes. At tayo pa rin ang matindi ang tama sa ating ekonomiya sa lahat ng Asia. Mm-hmm. No? Mm-hmm. So, ang suggestion doon sa nabasa ko, siguro panahon na para pag-isipan natin yung tama ba yung ating direksyon, tama ba yung ating mga hakbang na ginagawa. Mm-hmm. At lumabas ito kahapon sa House hearing Yes. na nagpakita sa atin ng yung para bang the big picture. Opo. Kasi nandun yung IATF, si Secretary Galvez, former General Galvez. Sabi gaya ng nasabi mo, nandun lahat yung mga nagpapatakbo ng programa, yung mga nag-isip ng policy nandun. Kaya ang daming mga facts tsaka figures na lumabas doon. Kanina nga, binasa ko rin yung, alam mo, isang magaling na magtanong doon, si Congresswoman Kimbo ng Marikina. Yes. Yes. Si Congresswoman Kimbo pala ay ekonomista. Mm-hmm. Mm-hmm. At ang sabi niya, napuna niya kasi naglalagay sila ng mga slides, ng mga rollout, ng mga figures, ng mga data. Isang napuna niya na medyo naalala ko ganito. Meron kasi tayong projection na sa darating na panahon up to the end of December, I think about ilang milyon na dapat ang nabakunahan natin. Yes. Yes. At mag-uumpisa ka doon sa dulo, babalik ka, ilang dapat ang babakunahan mo per week, per month, per week, at saka per day. Opo. Okay. Mukhang maganda yung figure. Ito ngayon ang siste. Nilagay din nila doon yung tinatawag na ilan ba ang darating na bakuna. Yan. From abroad. Mukhang hindi nagtutugma
yung available o darating na bakuna na para bakunahan yung ating mga kababayan doon sa target nila na ganito dapat karami ang ating nababakunahan. So yun ang tinanong ni Congresswoman kasi napuna rin niya, ekonomista siya eh. Yeah. Paano nyo sasabihin na ganito karami doon sa isang figure ang tinanong niya yung spokesperson ng DOH na ganito karami ang mababakunahan samantalang doon mismo sa figure ninyo yung delivery nyo kulang eh. Correct. So paano nyo? Paano kayo balanse. magkakarating? May mga ganung bagay ba? And then of course, yung ating alam mo kahapon, remember Henry Yeah. dito ko in-announce sa programa nyo na mayroong isang kumbaga ay surprise na witness Yes. na resource person. Si Yes. Dr. Pierre Corey na Amerikano, presidente ng frontliner COVID-19 Critical Care Alliance ng US. Actually, alam mo kung saan nandun si Dr. Corey, I have to thank him through your program. 3 o'clock in the morning doon sa San Tiago galing. Talagang gumising siya para maka-appear doon sa hearing kahapon. Talaga ha. Oo. Oo nga, kasi gabi, maaga sa kanila eh. Ang oras na yon kahapon. Di ba? Early morning. Yes. 3 o'clock in the morning sa kanila. Pero talagang sa tingin niya, napakahalaga na tulungan niya tayo at makipag-ugnayan siya, lalong-lalo na congressional hearing yon. Kaya nagpapasalamat din ako kahit na medyo maikli ang naibigay na oras sa kanya kasi he could have spoken at much longer kaya lang he respected the time constraints si Dr. Landrito who is also with FLCCC yung grupo ni Dr. Corey was also medyo nalimitahan yung kanyang time constraint, hindi masyadong ganong kahaba explanation niya pero kahit na alam mo yun nga yun nga nag-apply na nga daw siya nung last February pa na hanggang ngayon hinahanap pa ng FDA yung kanyang application. Hinahanap yung papel. Sabi ko, grabe naman yun. Paano mabibigyan ng permit eh? Hindi nyo nga makikita. Actually, puna yun ni Congressman Marcoleta, di ba? Sabi niya parang naalala ko na. Dalawang oras na kami nakaupo dito, hindi pa mahanap ng tao mo kung talagang nasaan yung papel. Hindi pa tumatawag sa'yo. Alam ko dyan, ang FDA, computerized. In other words, lahat yung mga application na yan, nasa computer lang nila. Kung gusto nilang makita, at talagang meron na silang gustong makita, kasi kahit na nandun, kung ayaw mo makita, baka hindi mo makikita talaga eh. I see. Okay. So with that po, Attorney, doon sa mga napag-usapan, sabi mo, agree po ako sa inyo na nakakuha tayo ng big pictures kung ano talagang sitwasyon sa COVID natin sa Pilipinas. Ilalo na pagdating doon sa deployment ng mga contact tracers, di ba? Yung sinasabi ni Magalong. Medyo mabigat yun. Mabigat yun. Yes, mabigat. And he attributed that doon sa kung bakit mataas ngayon yung kaso ng COVID natin dyan sa National Capital Region. Yes. Meron kasing parang unang-una underreported yung iba hindi talaga sumusunod dun sa patakaran ng contract tracing. Opo. Yung ibang sinisisi niya yung mga LGU na hindi sumusunod, tinuruan na raw nila kung paano gawin. Hindi rin naman nayayos. Kaya nangyayari daw contract tracing. Pupunta sa bahay mo, tatanungin, sino dyan ang merong tapos doon na lang sa bahay na yon. Wala na silang ibang pinupuntahan na tao na maaaring na meet ng taong may So very inadequate talaga yung ating contract tracing. Kaya dismayado nga si Mayor Magalong dahil siya dapat on top of that effort eh. Okay. So with that po, Attorney, lumalabas doon sa hearing na yon na sa lado ng ating gobyerno, talagang the only hope na sinasabi nila is vaccination, di ba? Vaccine ang dapat na solusyon talaga nakikita nila. And doon, napansin ko din sa mga congressmen na nag-interpolate na they are parang in one direction, majority of them, na may ino-offer dito. Itong isang ino-offer na, kaya kung pagbigyan natin ng pansin, itong ino-offer na ito ng ating gobyerno. Ano po ang take mo doon, Congress Attorney, sa mga statement ng congressmen natin? Alam mo naman, Henry, na tayo ay isa sa mga naniniwala at nagtataguyod
na upang mas malaman ng ating mga kababayan, may pag-asa tayo. Yeah. No? Alam natin na dami ng tinatamaan, ang dami nagkakasakit, ang dami ng ospital na mamatay. Wala naman tayong magagawa dito. Opo. Yun nga ho ang sinasabi namin na sa tulong mo nga, kasama ka mga kaibigan natin sa media, alam mo, kinover naman niyo yung hearing kahapon, di ba, dito sa estasyon. Yeah. No? Ang laking bagay nun. Kasi yung congressman mismo nagtatanong sa FDA, ang sinasabi ninyo, ito ang proseso, ito ang requirement, ito dapat gawin nyo, mag-apply kayo, hindi kayo wala naman nag-apply sa amin, parang hindi naman pala totoo yun. So, parang sinasabi ng mga congressman, ito may sinasabi sila, yung nga tayo nga na may ivermectin. Yeah. Bakit ba hindi natin pagbigyan yan? Bakit ba ginigiit ninyo na parang everything is normal? Not everything is normal. We are in an emergency situation and yet you still, ang inyong pananaw, sundin natin ang proseso, meron tayong sinusunod na ganito, na ganoon, kaya hindi namin ma-actionan yan. Tapos, alam mo, medyo konting awa na ako napupunta kay Secretary Duque kasi parang talagang sila napupuntirya talaga ng mga congressman, yung FDA, no? Paano naman talaga, Henry, sa totoo lang? No, just between us, no? At saka sa mga tagapakinig. Kung ang FDA lamang at ang DOH ay talagang magkakaroon sila ng attitude na welcome. We are open to that, no? Let us sit down, how can we kalimutan muna natin yung strict compliance with all these processes, all this, kailangan meron kapag alam mo yung sinabi ni Dr. Landrito, nag-file siya after about how many weeks ata, tinawagan siya, o yung inyo nung sinabmit, malabo. February 11 yata siya nag-file, di ba? February 11. Opo, sabi niya. Ngayon, binalikan daw siya, malabo ho yung inyong mga final. Tapos sabi niya, paano naman magiging malabo yan? Scanned copy yan. Ano ba? Alam naman natin, pag scan, talagang very clear yun. So, and then, pati so wala nangyayari doon sa kanya, hinahanap pa nga daw ang application. Tapos naawa din ako kay Secretary Duque kasi sinabi niya na, alam niyo, si Secretary Duque magaling yan, kaibigan ko rin yan no? Nagkasama na kami niyan. Pero nung explanation niya doon kay Dr. Landrito, alam niya, sagot niya, we will study it. Sabi niya, we will study it. Sabi niya, alam niyo, Secretary, nung sa League of Governors meeting, sa Cebu yata nangyari yun, nagkasama sila, no? At sinabi na sa kanya ni Secretary Duque yun, nag-assign pa siya ng 2 undersecretary na tingnan niyo itong ivermectin. Okay. No? Wala nangyari. Ganda na lang, gaantay hanggang ngayon yung pobre. Ano nangyari doon sa we will study it? Aba yung we will study it, baka yata meron sila sabing, diba meron tayong kasabihan, walang forever. Baka doon sa kanila, yun ang forever. We will study it forever. No? Hindi yun ang kailangan natin, Henry. Hindi yun, action ang kailangan natin. Diba? Thinking out of the box. Paano tayo makakatulong? Alam mo, sabi ni Dr. Landrito pa, naghamon na siya halos If you will approve my application tomorrow, I will file another application for emergency use authority. Alam mo yung emergency use, hindi ba siya napag-usapan kahapon? Yun ang authority ng vaccine. Yun ang authority ng vaccine binigay nila. Kailangan pala yun, tama yung pagkarinig ko sa kanya na nag-apply mo na siya for LTO. Kasi nga, then yung prerequisite pala yun para doon sa sinasabi po ninyo. Para maka-apply ka sa compassionate use. Ang sinasabi ni Secretary ni Domingo ng FDA, mayroon siyang tinatawag na CPR, Certificate of Product Registration. Henry, yun ang normal. Ito sabihin ko na alam ito ng mga negosyante, mga kaibigan ko rin na who have dealings with FDA. No? Out of their frustration. Alam mo sa report nila sa akin? Regular processing ng FDA for that process. No? Yung tinatawag na CPR, lahat yung mga yan. 2 to 3 years. Matagal pala yan. 2 to 3 years yan. Oo, matagal ha. Kaya yung sinasabi nilang 3 months, 4 months, 6 months, hindi totoo yung... Yung LTO pala sabi, 1 month kaya ang duration niyan. At saka yung isa pa, 6 months daw, etc. Matagal. Pero, attorney, ano sabi, di ba, narinig ko yata doon sa mga congressmen na this is ngayon an extraordinary time, an extraordinary crisis.
Yes. Di ba? Kailangan daw na itabi muna yon ng mga bagay na. Yes, Kailangan natin ng mabilis na aksyon sa mga Yes. options na to. Dapat kapit bisig tayo, Henry. Paano natin susolusyonan to? Kung sasabihin nyo, hindi ho, kasi may batas tayo dyan eh. Hindi ho, meron kaming proseso dyan. Hindi ho, kailangan sundin natin ito eh. No? Kung gano'n ang pananaw natin, gano'n ang pag-iisip natin, Henry, araw-araw maraming namamatay. Yeah. No? Yun ang nakasalalay sa atin. Kaya ako, kahapon, alam nyo, pinag-uusapan natin sa programa nyo, Henry, na ang ating pakay talaga, ipaalam sa mga tao na mayroong pag-asa sa ivermectin. Kaya napakalaking bagay yung nangyaring hearing kahapon, Henry. Sa tulong ninyo, kasi i-analyze pa nila yan, nagre-react pa yung mga ibang mga tao. Yes. Pero alam nyo, pati yung mga congressman, nagsasabi na, kaya, alam mo, natuwa rin ako kay Congressman Defensor. Very passionate yung kanyang mga delivery doon sa mga tanong niya eh. No? Na kasi naman pala ganun siya. Siya mismo nagkaroon na ng COVID. Yeah. No? At saka gumamit siya eh. Uminom pala siya, di ba? Sinabi niya kahapon kaya nga ganun na lang ang niya payagan niyo na to kasi ito nakakaligtas ng buhay, no? Ganun. Oh. I see. Okay. So with that po, attorney, ano pang kasi ang tingin ko po sa FDA at saka Department of Health, parang sabi nga ng mga term, based from the book, talagang kung ano yung nakalagay doon sa batas. Yeah. By the book. By the book sila. Yeah. Yun ang kanilang pinaninindigan. Kaya tinanong ng isang congressman, di ba, I think it was Marcoleta, napagayan ba pinayagan ninyo? Makukulong ba kayo dyan? Parang ganon ang di ba? Di ba? Yun ang line of questioning niya. So with that po, mukhang mayroong problema kung maninindigan yung FDA at saka DOH pagdating doon na hindi sila hindi sila susunod sa gustong mangyari ng iba, attorney. Alam niyo ang tingin ko dito, no, Henry, the more people will know and appreciate the importance of ivermectin para yun talagang pinakamabisang sandata natin dito sa pandemya. Palagay ko, alam mo, naano nga ako kay Dr. Landrito kasi obviously yung tao hindi na natutulog. Tingnan mo yung itsura niya kahapon sa kanyang advocacy. Oo nga. Ito, yan. Kilala ko rin si Dr. Landrito. Iba ng itsura kahapon. Mukhang puyat, pagod. Sabi niya, what point in his testimony, sabi niya, kasi tinanong siya kayo ba ay nag-dispense ng ivermectin? Sabi niya, oo, nagbigay ako ng ivermectin sa mga 8,000 pasyente ko. Wala ni isa sa kanilang nagkasakit at walang adverse effect na gano'n-gano'n. Yeah. Ngayon, sabi niya, kung ako ikukulong ninyo, no? Dahil sa ginawa ko, handa akong magpakulong. Kasi wala naman akong ginawang masama kung tinulungan ko yung aking mga pasyente. No? Handa akong magpakulong, sabi niya. At malagay ko naman, yung mga natulungan ko, susuportahan naman ako na wag naman ganyan, na gumawa ng mabuti yung tao, ikukulong nyo. Yun ang natuwa rin naman ako. My heart goes out to him because nakita mo naman yung sinseridad ng tao. Alam mo ba na pinamimigay niya yung kanyang ginagawa? Ivermectin. Basta mahirap ka, wala kang pambili, bibigay niya sa'yo ng libre. Yun ang sabi niya kahapon Ganun kaganda. Di ba? Yes. Yun ang sabi niya kahapon. Ibibigay niya daw, buong Pilipino, bibigyan niya ng gamot. Kung meron, bakit kung halimbawa maraming magmamagandang loob dyan na alam nila itong gamot, palagay ko naman hindi siya mawawala ng suporta. Yeah. At alam mo ba sinabi niya, I'm not sure if, alam mo medyo naging optimistic din siya kasi alam mo naman sa atin, 7,100 islands tayo. Kung lahat ng Pilipino mabibigyan ng ivermectin, sabi niya, in 3 to 4 months time, tapos ang ating problema sa pandemya. Yeah. Ganun kalaki ang tiwala niya dito sa medisina ito, sa medisinang ito. At sabi niya, pag nangyari yan sa Pilipinas, maipagmamalaki pa natin sa buong mundo. Na dito sa Pilipinas natalon natin ang COVID, no? Tayo ang magpapakita na meron palang paraan. At susunod yung mga ibang parte ng mundo na ayaw pa rin na magpatupad ng ganong klaseng polisiya. Opo. Attorney, nagkaroon ng parang clarification doon. Ang may napansin ako tungkol doon sa tanong about the press release na linabas yata ng DOH. Na yung mga doktor na magpe-prescribe, tatanggalan ng lisensya. Doon nato kung pakinggan yung sagot ni Yusek Vergere na hindi pala categorically ganun ang mangyayari sa mga doctors natin. Alam niyo ganito yan number one, totoo naman na binasa nga ni Secretary Vergere na Undersecretary Vergere na na meron silang nilabas na gano'n declaration. Yeah. Ito naman ay sinigundahan
ng pinakamalaking grupo ng mga doktor na Philippine Medical Association at yung mga iba-ibang societies na kasama doon ang PGH, no, at FDA. Na talaga namang nagbabala sila ng mahigpit. Pinawarningan namin itong mga doktor na mga kasama natin, huwag kayong magdi-dispense o magpe-prescribe o gagamit, no, o payuhang gumamit ng hindi rehistradong gamot. At sinabi pa nila yung gamot para sa hayop. Wala ho namang doktor na nagsasabi ng ganon. Kasi yung gusto nating gamiting ivermectin, hindi yung para sa hayop, yung para sa tao. Pero hindi nila nililiwanag yun. No? Ngayon, tapos ginanggit nga nila yung, kasi pag nagsabi pa sila, kung halimbawa ikaw, Henry, meron ka nabalitaan, meron ka mga tumatangkilik na programa ng mga doktor. Nasabi ng mga kapitbahay, yung si doktor may ivermectin. Kung yung pangalan ng doktor na yan, ibibigay mo doon sa autoridad, maghaharap sila ng reklamo sa Professional Regulation Commission, PRC, no? Tatanggalan sila ng lisensya yung mga doktor. At maaari pa silang kasuhan ng criminal na maaring sila ay makulong. Yun ang kanilang babala eh. Kaya alam niyo, maraming doktor natakot. Kahit naniniwala sila sa ivermectin, naglalaylo sila. Kasi nga, syempre, autoridad yan eh. Kahit nasabihin ko lang, hindi ko masyadong naniniwala sa sinasabi na susunod ka. Kailangan sumunod ka eh. So yun ang nakakalungkot. Kaya sinabi ng congressman, abay, imbes na tulungan natin itong mga nagsasabi na tingnan nga natin ito, subukan nga natin ito. Tinatakot ninyo eh. No? Ano ba namang klaseng pananaw yan? So, doon ako bumili sa mga congressman natin. I salute the congressman who participated in the hearing yesterday. Nakita naman natin gaano sila katapang, ano? Opo. So with that po, attorney, ang labanan na sa ngayon kung mabibigyan ba talaga ng LTO o hindi. At saka mabibigyan ng attention ng FDA yung request ni Dr. Landrito. And after that, it follows na kung ano pa mga dapat gawin para matingnan kung itong ivermectin na ito ay magagamit talaga sa ating bansa. Ano po sa ngayon ang plano? Ganito, Henry, no? Alam mo, kahapon pala ng umaga, bago mag-hearing, nagkaroon ng isang meeting, yung tinatawag na anti-red tape, no? Under Secretary ba ito? Belhica. Na, ganito rin, online meeting din. Pag-usapan nila itong estado ng application sa FDA, yung posisyon ng DOH, gano'n, kasama yung mga sila, Dr. Landrito yata ang kasama doon. Ito ang magandang balita, Henry. Kasi alam mo, meron pala tayong mga local laboratories. No? Babanggitin ko na yung isa doon. Pascual Laboratories. No? Yung isa. Na willing sila at capable sila. Bigyan lang ng approval ng DOH yan. Kaya namin gumawa ng milyong-milyong tableta ng ivermectin dito sa Pilipinas. Yung yung sinasabi na compounding, compounding. Yes. Compounding nila. Kasi kung makakakuha tayong para sa tao. Para sa tao yan. No? At saka sinabi nga ng isang congressman, magkano ba isang pildoras yan, isang kapsulan yan? 35 pesos kung marami nga ang kukuha, baka papababa pa natin ang presyo eh. No? So, kayang-kaya ng gobyerno natin yan. At kahit siguro, kahit na yung ordinaryong mamamayan, between life and death, 35 pesos per capsule. Halimbawa, ang sinasabi ni Dr. Landrito, for prophylaxis, 1 capsule every 2 weeks. Pag meron ka ng sintomas, depende sa sintomas mo, 1 capsule every 3 days or 5 days or 7 days, depende sa severity ng sintomas mo. So, kaya natin yan, yung hindi na tayo kailangan mag-antay. Ano ang blockage? No? Bakit ayaw umandar? Ayaw aprubahan eh. Yes. Kasi hindi daw tayo sumusunod sa ganito, meron daw yung proseso, ganito. Para tayo walang pandemya sa hinaharap. Nga. Kaya hindi ko really maintindihan kung bakit. Alam mo, Henry, itong nasasabi ko lang, lalo nandiyan ka, huwag nating titigilan ang pagsunod, yung pagbabatyag at pagre-report sa nangyayari dito sa approval na ito. At bilang approval, Henry, kasi pag in-approve mo yan, kailangan yan gawin, manufacture, compound, and then dapat yan niro-roll out
binibigay yan sa tao. Yeah. Oo. Binibigay sa tao yan. No? Kaya halimbawa sa Bicol, kung kung nakaka-produce sila ng 1 million doses to 2 million doses, no, in 2 weeks time, no, ano ba naman yung padala ng 1 million to 2 million doses dyan sa Bicol, no, para lahat yung mga kababayan natin dyan, lalong-lalo na yung mga may sakit na, no, mabigyan agad. Kasi talagang totoo naman, it's not only prophylaxis but treatment and cure. Yeah. Na hindi nagagawa ng vaccine. Okay. Anong tawag dyan? Ang isa po sa mga napag-usapan dyan ay tungkol dito, Attorney Sakuan, sa compassionate use. Compassionate use. Oo. Sabi ng isang texter natin, sandali, this is from our listener. Can you ask nga the limitation of compassionate use? Parang ang hospital daw kasi must submit a form of something before it can be dispensed. Attorney. Yes. I do not know this. Oh. What do you think po? Yes. Alam mo yung compassionate use, unang-una bago sa pandinig natin yan, pero nung tinignan natin ano ba talaga ang ibig sabihin nito, yung compassionate use na yan, ang limitation niya ganito, that is compassionate use per patient. Aha, okay. Per patient. For every patient, gagawa ka ng paperwork, gagawa ka ng application, magbabayad ka ng fee, no? At ipaprocess nila. Sabi nila 1 or 2 days. Bawat pasyente, isa-isa? Yes. Oh my Hindi God. ito pangkalahatan. Oh. Isa-isa mong gagawin yan. So nasa krisis tayo, di ba? Bureaucracia. Nasa krisis tayo ngayon. Nasa pandemic tayo. Yun ang sinasabi niya. Yun ang sinasabi ng FDA. Meron namang compassionate use. Gamitin ninyo. Diyos me. Palagay mo na sa nadinig natin kahapon yung report ng ospital, di ba? Ilang kaso sila meron sa isang araw, ilan ang kapasidad nila. Lahat sila isa sinasabi. Hanggang sobra-sobra na ang dami ng mga pasyente namin. Sabi mo nga kanina nasa corridor na yung mga pasyente, nasa parking area na, nasa driveway na. Tapos gusto mong lagyan ng compassionate use habang nandun sa ilalim ng araw, fill out the form ka. No? Tapos tatanungin mo sa kanila. Per patient yun Kung 100 pasyente meron kayo sa ospital, lahat yun, pagagawa mo ng form, tsaka mo isasabit sa FDA, ipoproseso daw nila. No? Ganun ang ibig sabihin ng compassionate use. 800 pesos. Ay, magbabayad ka ng 500 pesos per 500 application. pesos. Yung hospital, mas mahal pa nga yung filing Ano ba fee nila sa compassionate use kaysa dun sa gamot na ibibigay mo na ivermectin na 35 pesos per capsule. Correct. Ano ba yan? Mas mabigat Okay. Yung bang solusyon nila? Oo. Ang isa pa to doon sa napakinggan ko rin kahapon, itong, di ba, although we mentioned this already yesterday, na nasa, Philippine Pulmonaris, yung itong gamot na to, nasa Yes. Formulary. Nasa listahan na siya. Kasi nga 40 years na ang gamot existence ito sa ating kwan. Nasa Philippine Pulmonary. Ibig sabihin po, existing talaga siya, di ba? Existing siya. Oo. Yes. Hindi ko lang ma-reconcile yung discussion kahapon kung bakit kinakailangan pa ng approval pagdating po sa ganung bagay. When in fact, recognized siya bilang isang gamot tungkol sa ibang sakit. Yes. Alam mo, Henry, ganito yun. Pagka ititig ko dyan sa number 1, yung sa National Formulary, National Drug Formulary. Ang nagpe-prepare niyan yung FDA din Yeah. Galing sa kanila yan. Ang ibig sabihin yan, pag yung medisina nandun na kasama dyan, safe, effective. Safe and effective. Yan ang nila, kailangan safe yan. So, nandyan na yung ivermectin. Matagal na pala nandyan ang ivermectin. No? Lumabas lang nakasama yan. Siguro mga 2-3 days ago lang. Yeah. Ngayon, yung kahapon, I remember na pag-usapan din natin, Henry, yung tinatawag natin repurpose. Nataalala mo yun? Repurposing. No? Ibig sabihin, yung isang gamot na maaring originally para sa, let's say, para sa ubo. No? Yung pala, yung ubong, yung gamot na yan, pwede mo namang gamitin pala sa trangkaso. Yeah. No? Yeah. Yun ang repurposing. Meron tayong mga gamot na ganun no? Pwede mong gamitin sa ubo, sa trangkaso, mas pakiramdam mo. Ngayon, yung ivermectin, approved na yan, nandun na nga sa formula. Hindi lang, alam mo, itong hindi na nabanggit kahapon kasi mamaya pag-usapan natin yung WHO. Yeah. Okay. Actually, may tanong ko sa iyo tungkol dyan. Yung muna tayo kaya sa FDA sa formulary. Ang kailangan lang naman nilang gawin na actually, kung accepted na nila as safe
effective itong ivermectin. Ang gusto lang mangyari ng mga proponents, na kasama na tayo, advocates, no? Repurpose. Yeah. Pwede rin itong gamitin sa COVID. Yun lang. No? Alam mo ba, sinasabi ng mga doktor na iba na mga ibang association, wala pa daw namang ebidensya na ito ay mabisa. Yeah. Sinabi nga ni Dr. Cory kahapon, Diyos por Santo, 70 studies na clinical trial all over the world, no? Sasabihin niyo walang ebidensya. Alam mo ba, nag-react yata si Dr. Cory doon sa sinabi ni Secretary Duque. Kasi yung sa statement ng DOH na sinasabi nila wag niyong ipiprescribe yung ivermectin, he was citing only 6 studies. Sabi ni Dr. Cory, 6 studies. Sabi ni Dr. Tapos pinili pa yun. Pinili pa yung mga 6 studies na yun. No? At tapos sabi ni Dr. Cory daw, nabasa ko kanina, po just for santo, 70 ang studies na meron just around the world na sinagsasabi, tumatalab ang ivermectin, prophylaxis, treatment, cure. Pag kahit na na-hospital ka na at meron ka ng COVID, may ivermectin ka, ang laki ng survival rate. Hindi nabanggit yun doon sa declaration ng DOH. Kaya nalulungkot si Dr. Cory din. Yung sa report po sing Henry, hindi naman siguro dapat magtagal yan. Sabi nga natin, emergency, approve na ninyo. Ano ba naman yung pagbigyan ninyo ito sila? No? Ang tanong dyan, Henry, palagay ko nasa isip mo na rin to eh. Yeah. Bakit kaya? Yeah. Yun nga, yun ang malaking tanong. Okay. Okay. Sabi ng texter natin, at isa lang attorney sa texter natin, if this drug is safe and needs to be dispensed as soon as possible, hindi ba ang compassionate use parang red tape na din yan? Reaction po, attorney, bilang isang magaling na abogado. Correct. Correct. Diba? Bakit? Bakit? Yung bang vaccine binigyan nila ng compassionate use? Oo nga. Yun ang tanong ko dyan Dapat nga. yung kung ano ang trato nila sa vaccine para sa COVID, pareho din ang trato nila sa ivermectin. Ano yung authority ng vaccine? EUA. Yeah. Emergency Use Authorization. Na hindi masyadong nabanggit kahapon, ha? Wala ko narinig kahapon eh. Nila? Nabanggit. Hindi nabanggit na. Ano yung vaccine authority ng vaccine? Emergency Use Authority, EUA. No? Yeah. Kaya nakapag-angkat sila, nakakapag-roll out sila. Bigyan natin ng Emergency Use Authority ang ivermectin. Parang vaccine din. Yeah. Hindi yung compassionate use na bureaucracia na naman. Yeah. Pero one thing good, narinig ko yata kay Administrator Domingo na, halimbawa, tinanong ng isang congressman kung may kaibigan ako nagpadala sa akin ng isang bottle ng ivermectin. Pwede pala 'yon for personal use. For personal use daw. Yes, pero kung bulto-bulto na ipadala mo, baka nga harangin yan sa Bureau of Customs. Oo. Alam mo, Henry, natuwa nga ako nung may nagtanong na gano'n Alam mo, parang siguro marami ka na rin namang kaibigan, kilala, kamag-anak sa US, sa ibang lugar, no? Nasa US, ang alam natin, sinabi naman ni Dr. Cory na okay naman na mag-prescribe ng ivermectin doon, available yun. Yung pagdadala ng halimbawa, alam mo yung botelya ng mga vitamins na yung medyo giant bottle ba? Hindi yung maliit, yung giant bottle. Pwede palang ganun, So, okay naman yung sagot na. Magbitbit ng isa. Pwede pa. Okay. So, attorney, kagabi, isa sa mga medyo adverse yata yung statement ng WHO, di ba? Yes. Hindi sila pabor sa ivermectin. Yes. Bakit po ganun sa tingin ninyo? I think it was, I forgot his name. I heard, yung resource person kahapon. Rai yata ang apelido, Rai. Opo, taga WHO siya. Opo. Parang Indian siya. Yeah. Okay. Bakit po ganun? So ano ang take nyo doon? Hindi sila komportable at hindi, sabi nila, hindi daw ito recognized ng WHO, attorney. Unang-una, hindi recognized ng WHO yan. Alam mo ba na, pinag-usapan natin, yung ivermectin, 4 na dekada na o 40 yung years in existence, and not only in existence, being used by humans. Okay. Yeah. Hindi niya pwedeng sabihin na hindi kilala ivermectin WHO kasi yung programa na nagtanggal ng epidemya sa Africa at saka sa South America, yung river blindness, programa ng WHO. Liver blindness. Na ginamit nila yung ivermectin. As a matter of fact, nabigyan yata ng award ng WHO yan. They consider this program of eliminating
river blindness with the use of ivermectin. One of their most spectacular successes, no, in that category, kasi nawala yung yung prevalence, yung mabulag ka na because of parasites, no. Correct. So hindi pwedeng mali yung sinasabi ng representative na hindi nila kilala ang ivermectin, no. Number 2, kasama ang ivermectin, and you can check this, no. Kasama ang ivermectin sa listahan ng essential medicines ng WHO. So paano sabihin na hindi? Ngayon, ang sinasabi niya, wala pa daw silang nakitang matibay na ebidensya na nakakatulong ang ivermectin dito sa COVID-19. Yes, yan ang sabi niya. Number 1, kailan ba lumabas ang COVID? Last year lang, January lang, galing sa China yata ang unang report, di ba? So in other words, kabago-bago nitong pandemya na to, yung sakit na COVID, bagong-bago. Ba't mahahanapan ng years of use ng COVID kasi lumabas? Ngayon, number 2, hindi niya sinasabi. Actually, sila Dr. Cory is in touch with WHO. No? They are in contact communication. They are providing the results of all these clinical trials, the meta-analysis of these clinical trials, all these experiences. Kaya nga yung ibang bansa, inaprubahan na ito. Alam mo kasi ang WHO, parang tanong ko sa iyo kanina, bakit kaya? No? Bakit kaya? Kasi para bang merong ebidensya, they choose the which to present, and then sasabihin nila ganito. Pero sinasabi lang naman nila, to their credit, kulang pa raw ebidensya. Namamatay yung tao sa harap mo. No? Sabihin mo, hindi ka namin bibigyan ng ivermectin kasi kulang pa ebidensya nito na magagaling ka rito. I have my doubts about alam mo kung nandun lang sabi nga nung isang congressman, sabi sana niya gusto niya makuha yung comment ni Dr. Cory, who is from the US, dito sa sinasabi ng WHO. Kasi palagay ko may kulang na impormasyon. I see. Okay. Pero maraming malikot ang isip tungkol dyan kung bakit ang WHO dumidistansya. Ako nga may naisip din ako, ayaw kong sabihin Bulong mo na lang sa akin. Diba kung saan galing ang mga bakunang yan na nangyayari sa ngayon, diba? Na ginagawa sa ngayon. Ayun ang iniisip ng iba. Alright. Reaction po from our listeners. Sabi niya, sana DOH should give evidence why they don't like to dispense kaysa puro salita lang. Very bad because they are the one giving us fake news. The concerned doctors of the Philippines and Doctors for Life gave many clinical evidences we want to see in a study also of the claim of DOH of the Philippines, including the claim of WHO, evidence-based sana. Yeah. Attorney. Tama po yun, Henry. That's correct. No? I agree 100% na yung sinasabi ng iyong listener. Kasi nga, yung problema natin, alam mo, ang isang pinakamahirap, yung nagbubulag-bulagan ka. Yeah. Nasa harap mo na, hindi mo pa rin nakikita. No? Kaya nga, tanong natin, Henry, bakit kaya? Yeah. Iyan ang tanong. Kaya nga ang programa ko, Attorney, anhapot ang tanong. Ayun. Alright. Attorney, maraming salamat po. Nice talking to you. Sa susunod naman, magkita ulit tayo sa iba pang mga development ng labang ito para matulungan natin ang ating kapwa mga Pilipino. In case na talagang bigyan na ng pagkakataon ng FDA ang gamot na ito para ating mga kababayan. Maraming salamat, Henry. At isa lang pakiusap ko bilang pag-goodbye sa'yo. Please, huwag tayong bibitiw. Huwag natin bibitawan ang issue na to hanggat hindi natin napapabigay alam sa lahat ng mga kababayan natin na may pag-asa at makumbinsi sana natin yung FDA, DOH na pwede ba payagan nyo na yung ivermectin. Kung yan naman ay tumatalab, malalaman naman natin kung bumababa yung kaso, babay na mamatay, madali namang malaman Payagan nyo na. Yes. Kaya maraming salamat sa Henry. You are doing an excellent work in helping the cause for ivermectin. Maraming salamat po. Magandang umaga. Yes, sir. Thank you so much, Attorney. Maraming salamat po sa inyo. Thank you, bro. Thank you, bro. Mabuhay. Alright, Attorney Ronnie Reyes, mga kaibigan, legal counsel po yan ng Doctors for Life. So yun po ang at a sort of summary, mga tugang ko, of what has been transpired yesterday afternoon para po dyan sa hearing ng Committee on Health. So as of now po, dahil po yung pigatawanan dahil pa duman sa discussions, dahil po approval mga tugang ang Food and Drug Administration para gamiton iyan na ivermectin na yan. Pero
para po sa COVID-19. Pinanindugan man kan FDA na talagang igwang nga kibatas tungkol yan, kaya nga dapat na magsunod. Pero sabi nga ni kanibang congressman, krisis ini, pandemya ini, na ibang sitwasyon, kaya dapat na paminsan maging flexible man sa mga araw kayan na bagay. Ilingon ta po, kung mga maluwas kan in the future, mga tugang as of now, ang persente sa tuya na ivermectin na babakal dyan sa konsen dyan, mga tugang veterinary medicine po yan. Dahil pa pigutugutan para po yan magamit na itong sarong klase ng ivermectin na para po sa tao, as of now, digdi po sa tuyang nasyon. Medyo magayon po na mga development dyan, at least po nakakaabot mga tugang sa tuya, tabing kaaraman. Alas 8:24 na, susunod. Mga tugang, ang refleksyon ni Monsignor Monching Trongked, ang kura paroko kan syudad ni Ligao. Ang mga baretang yan, atod po sa Indo, mga tugang, kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Downy, bye-bye Bahayrus, kahit sa pambahay with Downy. Enervon C Tablet, Enervon C Tablet, multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Clemix Forte, Clemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnonic Juice at Philnonic Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnonic Juice and Philnonic Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemed Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke Kasama for only 39 pesos SRP. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakakapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot.
Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eddie Max Beat! Sa Max Fit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nagbago. I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak, just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay? Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine? Yun naman eh. Ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fairtrade permit number FTEB 114574 series of 2021. Get in touch with APEC. Send us a message at Facebook, Albay Power Energy Corporation. Report outages using DCOM at our website, apec.net.ph. Call us at 0908-677-3393, 0929-268-3904, and 0995-729-6332. Email us info@apec.net.ph. APEC, your friendly Uragon, bringing light in every home, delivering progress to every Albayano. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nagbago. I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak, just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Namipidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman
Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 8:35 na. Radyo DCGB Ngunyan. Ang nainot, perming oras, hatod sa Indokang. Hatod sa Indokan, mga Coffee Mate minasunod. Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Semana Santa sa DZGB. Paghurup-hurup kan mga tataramon kan mahal na Diyos. Semana Santa sa DZGB. Alright, mga tugang, ngunyan tabing aldaw, si Monsignor Monching Trongked, ang kura paroko, mga tugang kang parokya, kasimbahan po dyan sa siyudad ni Ligao, iyo pon mataw sa tuya nin refleksyon, ngunyan tabing pagkaaga. And aram ko po na midbid nindo ini, na ipinag-introducer ko po sa Indo. Hali po siya naging kura paroko kan parokya in San Rafael. Ngunyan po mga tugang iyang po siya duman sa Ligao City. And then saro po ini sa mga, sabi nga ni, napagdesisyonan na mahagadan mi po nin reflection. Ngunyan tabing aldaw nin Miyerkules Santo. Monsignor Trongked, maray na aga po sa imo. Welcome po sa DCGB. Marhay na agad Adi Henry at sa Gabos na mga nag-iinanyog sa DCGB. Good morning. Yes, Padre. Salamaton pong maray sa oras mo digdi sa DCGB. Kumusta po kamo dyan sa Ligao City? Muna. Digdi, para reyas kita ngunyan, ingat Gabos yes. sa sitwasyon. Pero siyempre, Semana Santa, opo. Yan, sa tuyang iniimbitaran ng Gabos na yaong kita sa laog kan espiritu kang banal na semanang ini. Yes po. Opo. Monsignor, hagadon mi na po para sa mga paradangog. Ang sa indong si-share ngunyan na reflection. Ngunyan pong aldaw na Miyerkules po para sa tuya Gabos. Go ahead po, Monsignor. Henry Tabi, bago kay yan, mga pirang minutos lamang ako digdi. Siguro po mga 30 minutos pwedeng ubuson ta na ini para sa imo. Ay grabe, alam man. Okay. Daw akong reflection Tabi. Salamat sa pagkakataon sa DCGB na pinag-imbita na kulaon na Tabi. Henry, at taon-taong ginigibo ini kan DCGB. At nakulaon na servisyo ini, natabang, bilog na katawuhan ng aning Semana Santa, tunay managad na mapabanal niya ito. Miyerkules Santo ngunyan,
sa paghiling ko, ang kadaklang kan refleksyon na itatao, manunungod sa Paschal Triduum, Huwebes Santo, Biyernes Santo, asing Sabado Santo hanggang Domingo de Gloria. So, tulong aldaw nin paghurup-hurot sa pasyon, kagadanan, asin pagkabuhay, liwat ng kagurangnan. Henry, buot ko kayo't magkataon in dita refleksyon, manunungod iglilugod sa Lunes Santo, Martes Santo, at Miyerkules Santo. Lalong-lalo na sa mga gospel reading sa mga aldaw na ini. Usually, sa tuyang reflections, nalilingawan ining tulong aldaw na ining nainot bago maglawag sa Huwebes Santo. Pagkatapos Palm Sunday, Domingo de Ramos, kan Domingo, minalukso na kita sa Huwebes Santo. Alagad, ining tulong aldaw na ini, magayunon kimarhay ang tinatao sa tuyang liturhiya kan simbahan. Ngunyan aldaw, Miyerkules Santo, inaapod man ining Spy Wednesday. Ayun. Spy Wednesday, ininhulit ang Ebanghelyo ngunyan manunungod ki Judas. Kasugma Martes Santo, ang Ebanghelyo manunungod ki Pedro asin ki Judas. Kang Lunes Santo, ang Ebanghelyo manunungod kang pagbisita ni Jesucristo sa harong ni Lazaro. Si Lazaro, so binuhay niya liwat magang amigo niya, natugang ni Maria asin Marta. Ito ang ultimong milagrong ginibo ni Jesucristo. Dahil sa milagrong itong binuhay niya liwat si Lazaro, gulpiho na nagturubot sa iya. At ngani, ito ang sarokan mga dakulang rason kung nata gusto na siyang ipagadan kan mga otoridad ta gulpihon na nagduruman sa harong Lazaro. Gustong mahiling si Lazaro asin dahil kay ito dakul na ang mga parasunod na tuturubot si Jesucristo, kaya mas natakot sa mga otoridad sa tibaan niyang peligrong ikadulot kay iniyong lalaking ini. Kan Lunes Santo nadangog niya ito yan na Ebanghelyo pag duman niya sa harong ni Lazaro kan sa iyang amigo. Duman, sabi diyan sa Ebanghelyo kan ikadosing kapitulo ni San Juan, ikaanom na aldaw bago ang Pasko. 6 days before the Passover, nagduman siya, asing duman ang sa iyang bitis, hinugasan nin olor, kang tugang ni Lazaro, si Maria. Duman nagreklamo si Judas, nata ngayat inula sa ng olor na ining mahal na perfume, mahal na ang dakulang halaga, inula sa nasa bitis, pamitisan sa bitis kal sa tong tagurangan. Ito akto kang hugas ng bitis kan sa tong kagurangnan, ginigibo actually ang kang gabos ng mga Hudiyo. Anong naaldaw bago ang Pasko? Passover feast, itong fiesta na pinakadakulang fiesta taon-taon na ginigibo kan mga Hudiyo sa pagrumdum kang sa indang freedom, kan sa indang pagkatalingkas duman sa kauritnan sa Ehipto. Taon-taon hindi ginigibo ito. 6 days before that, susog sa ley ni Moises, Kapitulo 12, kan na libro kan Exodo. Sabi diyan, pinipili ng mga Hudiyo ang kordero na sa indang isang sakripisyo. Pinipili ninda, minabakal sinda, unigo sinda mga kabro, pinipili ang pinakamarahay, mataba. At yan, sinisiblag na ninda sa inda ng pinag-aandam para sa sakripisyo, anong nal daw pakatapos. Kaya itong paghugas ng perfume, ng olor sa bitis kan kurang naggaruman sa na ito sarong pag-andam sa kagurangan na maabot pakatapos ng anong nal daw siya isasakripisyo bilang kordero. Kaya significant ito kamaray. Pero baga ilinalaog na kita digdi sa semana ning pag-andam, semana na matapos ngani duman sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay diwat. Pagkatapos ka itong pag-anoint na ito, kasugma sa Ebanghelyo naman ni San Juanan sa tuyang binasa,
dumana sinabi ni Hesus Kristo sa iyang mga apostoles, ansaro sa indo pasaluib sako. Ngaralas ang mga disipulo siyempre. Asin sabi duman ni Pedro, ngaya kagurangan, tataya ko ang buhay ko para sa imo. Asin duman sinagwi siya kang kagurangan, ngaya Pedro, bago ngayang magturaok at manok, makatulong bisis mo na akong pagninigaran. Kasugma ipinahiling sa to kanibang hilyo, ang duwang tao, duwang apostoles, parehas para sunod ni Kristo. Parte ka 12, si Pedro, Simon Pedro, asin si Judas Iscariote. Ang duwang ini, madaiman makakautob kan sa indang mga promesa sa kagurangan. Both of them will fail the Lord. Peter, by denying Jesus, Judas by betraying him. Alagad akulaon ang pagkakaiba kan duwang ini. Ninhulita si Pedro, after his denial, he was quick to ask for forgiveness. He was quick to repent because he was confident in the forgiveness of God. Alagad si Judas, he did not repent. Pagkatapos kan sa iyang betrayal, he despaired. Nawaran siya ng paglaom. Pinipresentar sa tukas kang Ebanghelyo kasuma, ang sa tong mga reaksyon, ang pwedeng maging reaksyon sa pag-abot ng panahon, ang sa tong kagurangan, masakit na, mapuuna kan sa iyang pasyon. Tagapos kita parte kang istorya ini, kan Domingo de Ramos, pinahiling sa to mga pagawagayway niya to kan mga oliba, asaro kan mga simbolismo ka ito, nakita parte kang istorya kang Semana Santa. Bako kitang mga spectators, bako kitang mga parahiling sinisini bagang nagdadalan sa rong pelikula. We are part of the whole story. Ahanapon niya itong sa tuyang sarili sa istoryang inikan Semana Santa si Isay kita digdi. Ano kita si Pedro digdi na nag-deny kay Jesu Kristo. Ano kita si Judas na nag-traidor. Ano kita siring kayo ng ibang mga disipulos, apostoles na nagkawarara ang oras ng kalipisilan kan sa indang amigo. Ano kita siring kayo itong mga taong nagsuriyaw na Hosana, akit ni David, hadi ng Israel, alaga nagsuriyaw man na ipako siya sa krus. Ano kita siring kita kay Maria na inibahanan sa iyang aki, minsan yaon sa nasa gilid hanggang duman sa pamitisan kang krus. Haing kita diyan sa bilog na istorya kang Semana Santa. Ito sa Ebanghelyo niya to kasugma. Asin ipinahiling duman sa tuya na si Pedro sa iyang nanudan ang sarong importanteng marhay na leksyon sa buhay. Asin ano ang leksyon na yan? Ang tataramon, baratong marhay. Words are cheap. Madali yung kita magtaram. Madali yung kita magtaram, itataya ko ang buhay ko para sa imo. Madali yung kita magsuriyaw na siyaan sa kong kagurangan. Alagad, kung ang tataramon ka, daing corresponding action, kundi yan pinapakusog, pinapatunayan kan sa tuyang gawi, kan sa tong magibo-gibo, kan sa tuyang aksyon, daing halaga ang tataramon. Siringo niya na panahon gulping ribok kung ano-anong klaseng ribok sa social media. Kadako na fake news. Kadako na manaldong kita mga bareta. Alagad, ang tataramon, madali magtukal. Ang tataramon ng tao, madali on magtukal. Mangunya na aldaw pamuso ka, sa aga, ibak ka na. Ngunya na aldaw superstar ka, sa aga, lingaw ka na. Ang tataramon ng tao, ang tataramon ng kinaban, madali on magkambyo. Man is fickle, man is changeable. Nasa to sa nang pwedeng mapagsaligan na tataramon, yun tataramon ng Diyos. Di man na ito nanuda ni Pedro na nasukdan siyang marhay. Sinabi niyang, itataya ko ang buhay ko sa imo. Tunay man na ganun nangyayari. Pag-abot ka duman sa kadipisilan, kandila ko ng kagurangan. Talagang
day niya minigbidan kagurang ng kan hinapot siya. Bako ngayon kay Riba kamangkaan, ay di ko ngayon bitbit, as in pagturao kang manok, he realized that he had betrayed his friend, that he had betrayed his Lord. Alagad araman niya to, na iyan babawiyon niya ni Pedro pag-abot ng panahon. Maabot ang panahon na sa iyang tunay na papatunayan sa iyang tataramon, itataya niya man sa iyang buhay. At nga ni, mapagadan man siya, siring kan kagadanan, na inagihan kan sa tong kagurangnan, siya magiging sarong martir. Alagad niya daw, Miyerkules Santo, ipinapahiling dito sa tuya na ang personahe ni Judas, kaya inaabot sabi ko kasubago, na Spy Wednesday ni siya ang garuspiya na mapasaluib sa tuyang kagurangan. Kung hilingon ta ang krusipiho, kung hilingon ta ang nakapako dyan sa krus sa Jesucristo, difícil niya itong masabutan na yaon siya dyan, hinhulit ang gusto niya. Masabi kita makaherak man niya din ang magini po si Lord, nakapako din na herak man niya. Bakong siring kayan, yaon siya dyan, hinhulit ang inusto niya na yaon siya dyan. Kontrolado niya gabos, actually. Nakuno na beses sa Ebanghelyo na gusto na siyang darakupon, alagad ay silang nagiginibo, dahil nga siya maduutan ng tao. May panahon na gusto ninda siyang ihurulog sa sarong pangin, alagad naglakaw sana siya sa tao kang katawuan dahil lamang siya nadukan kang mga tao. May panahon na gusto siyang garapuon, alagad dahil may nakagapo sa iya. Sinasabi niya, dahil pa nag-aabot ang oras. The appointed time, the appointed hour has not yet come. May oras na itinalaga nama na ang kordero, itong hinugasan, itong priniparar ni Marta, isasakripisyo. Jesus is on the cross because He wants to be there. Bako na dahil siyang maginibo. Yan ang inod niya to, dapat masabutan, hindi o sa pagpasaluid ni Judas. Bako, taday siyang magiginibo sa pagpasaluid ni Judas. Pwede siyang tumulag kung hinabo niya ito. Kayang-kaya niyang daraugo ng ang kakusgan, ang kapangyarihan kan mga soldados, kan mga Romano. Alagad, para sa oras na ito, nagpasiling siya digi. Ang apot kang iba, kung aram niya ngayon pala na si Judas pala niya mapasuloy siya, itata niya pa inapot maging sarukan mga apostoles. Aramo pala tatraydurang ka, natapaginibo mong apostol. Iyan sa hapkaputan ng ding kasimbagan sa banal na Biblia. Alagad dakul ang mga refleksyon na tinatao kayan. Dahil black and white na kasimbagan. May nagsasabi na si Judas nagpasaluib dahil sa iyang masakim sa kwarta. Siya ang nagkakapot kang kwarta kan mga apostoles, pero siya ang treasurer kan mga apostoles. Kaya lumangani siya nagkomentaryo kang pag-ula kang perfume sayang nga kang kwarta kayo. Ito talaga pinabakal ta na sa perfume, ibinakal ta na, itinabang ta na ang kwarta para sa mga pobre, sa mga dukha. Alagad, sabi man dyan sa Ebanghelyo ni San Juan, makuman talaga ito ang tunay niyang rason. Sakinda as Judas, asing duman sa kwartang ito, nagkukuha siya. Pero kang panahon pa, igwa naman ang korupsyon. Bako man sa iyang kwarta, kinukuha niya para sa personal niyang gamit, sa mga personal niyang pangangaipo. Ito na ang rason. Alagad, sa paghiling ko, ibang rason kung nata si Judas pinasaluiban sa tong kagurangan. Ilingon ng maray, inot na pagkakataon na sinabi ni Jesucristo na ang saro sa Indo, mapasaluib sa ko. Iyong pagkakataon, kang sa Jesucristo nagsabi nga maabot ang panahon na sa kuyang laman itatao ko bilang kakanon. Asinan sa kuyang dugo, itatao ko bilang inomon. Yaon yan si ika-anom na kapitulo ni San Juan. Asin pagkaalam mo kan mga tao ka ito, ay grabe nga yan yung katukluan na inisipon mo yan laman niya. Kakakanunta, ang dugo niya iinumunta. Magpun ka ito, sabi sa Ebanghelyo ni San Juan, dakulo na mga dati niyang mga parasunod nagharali. Dakulo na mga disipulos nagsiribok. Halos mawalat sudusin na sana. Kan sudusin na sana nawala, hinapot niya, sudusin, anong nga ka mo?
Mahali man kamo. Do you want to leave me too? Simple, aram niya to, si Pedro sa nagsimbag. Sinimbag siya ni Pedro. Tinawami na sa imo gabos kagurangnan. Di sila naghali sa katayit ng kagurangnan. Asin pagkatapos ka ito, sinabihan sila ng kagurangnan ni Yesu Cristo, "Dusi ka mong pinili ko, alagad ansaro sa indo, mapasaluid sa ko." Asin sabi niya sa Ebanghelyo ni San Juan, he was speaking about Judas Iscariot because he was one of them and he will betray him. Dumampaman, sinabi na Yesu Cristo. But sabi nun, duman sa inot niyang pagprofesiya, manunungol sa sakramento ng Eucharistia, duman niya inot na pinag-anunsyar na si Judas matraidor sa iya. At sinalikaduan niyang pag-anunsyo, iyon na su Ebanghelyo mo niya daw. Naansarok niya sa indo, matraidor sa sakuya. Ini man Ebanghelyo ini mo niya daw. Parte ini kan Ebanghelyo manunugod man sa Eucharistia. It was at the supper table where Jesus instituted the Eucharist that Judas left to carry out his betrayal. Pero baga pinapahiling dili sa tuya na ang supreme test kan sa tong pagtubod, iyo ang Eucharistia. Ang pinakahararong na pagbalo na garo baga test sa tuya, manunugan sa tuya ang pagtubod sa kagurangnan, iyo ang Eucharistia. Duman sa Eucharistia, duman huminalin si Judas. Duman sumiliplag sa inda, asin duman nag-traidor si Judas. The supreme test of our faith is the Eucharist. And the Eucharist is nothing else but a sacramental memorial of what happened on Calvary. Ang Eucharistia, iyo man so nangyari duman sa Kalbaryo so pag-atang ni Yesu Cristo kan sa iyang buhay bilang kordero in a sacramental form. But sabihon, para sa gabos, sa tuya gabos, the ultimate test of our faith is the crucifixion, is the passion, which we commemorate sa itong ginigirumdum, ginigimuliwat sa sakramento ng Eucharistia. Pero di ba kami na tapos ang tulong aldaw na ini, Lunes Santo, Martes Santo, Miyerkules Santo, ta sa aga, mabukas kita kan pinag-aapod na Paschal Triduum, tulong aldaw, na pinag-aapod niya ito na yun ang central mystery kan sa itong pagtubod. Sabi kita Santa Misa, pagkatapos kang pagkonsagra kan ostya, asin kan na arak, ipagrokyaw niya to ang misteryo kan sa itong pagtubod. Let us proclaim the mystery of our faith. Ano yung misteryo kan sa itong pagtubod? Ano lang yung misteryo kan sa itong pagtubod? Ang misteryo iyo na siya nagsakit, siya nagadan, asin siya nabuhay liwat. Asin yung sentrong misteryo kan sa itong pagtubod. Iyon ang bubukasan niya to sa agang hapon. Mapon iyan sa pag-institute, pagtugdas kan sakramento ng Eucharistia sa pag-aabot niya itong Mass of the Last Supper. Duman sa Mass of the Last Supper, duman niya gigibuhon, itutugdas sa sakramento in a sacramental form kung ano mangyayari masunod daw Biyernes Santo. Ngayaon siya duman na mapasin sa krus, na ipapako siya sa krus, sasakat siya, na iaatang siya duman bilang kordero. Asin iyon na itong sinasabi niya to, na iyon na ito ang gawin ng pagligtas sa to, redemption. So binawi niya ang satuyang mga kasalan. Pinagbayadan niya ang kasalan ng katabuhan. Siya sinagbayad, kita sumayutang. Ginibo niya ini gabos sa kagustuhan niya. Bako na napiritan siya, alagad sa iyang pagsunod sa kabutan ka naman. Ginibo niya ini gabos, bako na tinaidoran siya, bako na dahil siyang maginibulaban sa mga Romano, alagad ni Hulita, ini ang gawi danganing mabayadan ang kasalan ni tao, mabayadan ang satuyang utang.
minasarado mo nila daw BPO sa pagtraidor, sabihin niya to, sa pagsiblag ni Judas duman sa pamanggi na kung saan sa iyang tinugdas ang banal na Eucharistia. Kaya, ini yung mga aldaw na ini, na lalaugan niya to Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado Santo, actually, permite ining nanihiling in a sacramental form sa lambang pagsilibran niya to ang banal na Eucharistia. Kadyan sa Eucharistiyang iyan, sa tuyang inigirumdom, to is in memory of me, sabi niya. Gibuhanin din sa pagrumdum sa sako. Ginigirumdum niya ito nang sunangyari kan Huwebes Santo, Biyernes Santo, asin Sabado Santo hanggang sa pagkabuhay diwat. Lugod, ngunyan na panahon ng pandemya, tawa niya to, doon ining panahon ng kadifisila na inaasihan niya to, lalong-lalo na sa itong mga katugangan duman sa Metro Manila, sa NCR Plus na lugar. Lugod sa mga panahon na ini, dahil kitang mga prosesyon, simple ba walang mass gathering, kulangan sa tuyang mga aktibidades religiosas, mga religious activities na yung ani nag-iingat kita gabos, mas minsan nga ni mas mareray ngunyan ikan sa ron kaon at sa ron talaga saradong gabos na mga simbahan. Lugod, ada kitang gulping distraction. Lugod, matawan niya ito ng tamang panahon. Asin lugod, bako kita sa ng mga spectators, maging parte kita. Sa itong mga harong ko kita makapasimbahan, magbasa kita kang pasyon. Magrurup-rup kita, manunong sa pasyon ng kagurangan. Maghirirasan kita yan sa harong manunong sa taramon ng Diyos. Asin ko nigo kitang pagkakataon, minsan nga di pa sa itong makadalog sa simbahan. Di niya to, sayangon ang pagkakataon na yan. Na makapagpartisipar kita. Sa Huwebes Santo, aram niya to gabos, pagkatapos kang misa sa Huwebes Santo, kanurin pa man hindi matao, yung bindisyon ng padi. Kada misa pagkatapos, mataon yung bindisyon ng padi. Pero din nagataon yung bindisyon ng padi pagkatapos ng Huwebes Santong misa. Kaang gawi sa Biyernes sa Huwebes Santong hapon, dudiretso yan, that's only one single act. Hanggang sa Sabadong Banggi, sa pagproklamar kang pagkabuhay diwat sa itong kagurangan na kung saan duman itatao ang bendisyon. This is one single act, the redemptive act of Jesus in obedience to the Father, so that tangani sa iyang pagkagadan, He will descend into the dead. Sa iyang pagkagadan, sa iyang matawan, iniong trahedya na inaagihan kang gabos na pinapaning tao, ang trahedya ning kagadanan, to finally give an answer to the tragedy of death. Na dekay po ang matapos sa kagadanan, alagad minatapos sa pagkabuhay diwat, sa buhay na rin kasagkoran. Sa mga panahon ni kadifisilan ng pandemya, COVID-19, kadaro kitang nadadang, kadaro kitang kinakatakutan, mas grabe ang challenge, ang pangapunan sa to, na magbalik kita sa kagurangan. Asin bakusa ng magbalik sa kagurangan alagad na sa tuyang simbagan iniong gawin sa itong kagurangan na kitaman sa itong sadiri, makisumaro sa iya, hindi sa inaagihan niyang pasyon, tanganing makisumaro man kita sa iya pagkabuhay diwat. Siguro, Henry, yaong ka pa dyan? Opo, Mons, nagadangog po ako. Siguro, pwede nagigyan na refleksyon na yan. Salamaton pong maray sa imong sharing sa mga listeners. Kung riludigdi, ko aram kung napahalaba, napahalipot. Okay lang po. Okay lang po, Mons. Pero bago takabuhian, may mga nag-text po digdi. Greetings po para sa imo. Happy sacerdotal anniversary daw, tabi. May mga text akong narisibingon yan. May mga text akong narisibingon yan. Sa mga dati matibay ka mag-timing, anniversary ko managad nun yan. Talaga. Sa mga dati mong parasino digdi sa St. Rafael, iyo po nagpaabot ki mga mensahe ngon yan na pagkaaga para daw sa imo man habang sinagdangog sa imo tabing reflection sa tuyang programa.
Actually, si Manny Glenn, nag-greet na yan sa Kuya Kasugma. Kaya talaga? salamat tabi. Talaga? Si Glenn, Talaga? Mayet. Oo. Talaga? Thank you very much sa Timing mga pala na, no? nag-greet yan. Tama pala na, timing pala. And sa mga natin mong parishioners di nagadagog man, kaya magpaabot sa imo daw kay greetings ngunyan tabing aldaw. Oo. Okay. Thank you very much. Basta kita gabo, stay healthy. Stay safe. Yeah. Opo. Monsignor, salamato na maray din na po akong hapot and thank you po and sana po Thank you, ingat Henry. ka mo dyan sa Ligao City, sa syudad kan Ligao. Sa imong Iyo tabi. Thank you very much. God bless po. Yes, God thank bless. you so much. All right, thank you. Mga tugang, ang sa tuya tabing kaulay ngunya na pagkaaga, iyo po si Monsignor Ramon C. Tronqued. Siya po ang saro sa mga Vicar Generals, mga tugang ni Bishop Joel Bailon. Dua yan na Vicar Generals nato sa tuyang diocese. And then siya man ang Cora Parok ko po kan St. Stephen Parish dyan po sa syudad ng Ligao. Okay, with that po mga tugang, salamaton kan sa inyong pagantabay digdi po sa DCGB. Thank you mga tugang. Sana po kita gabos mga tugang maka-contribute kita sa pagpapabanal mga tugang kan Semana Santang ini. Thank you. With the power, mga tugang of your love, with God's power, mga tugang of love, kita gabos makakaabante sa pandemyang ini. Salamaton. Goodbye. Semana Santa sa DZGB. Paghurup-hurup kan mga tataramon kan mahal na Diyos. Semana Santa sa DZGB. Magkaburunyo, magkasararo.